Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So sa ngayon pala guys, ito na yung pinaka-latest update dito sa ginagawa ko na Honda Accord 2014 model. So ito po guys yung may issue na pag medyo malamig pa yung makina ay merong knocking sound. So kung makita nyo nga po guys sa mga naka-video, nagkaroon po ng problema yung kanyang timing belt tensioner. So tumagas na yung langis, kaya mahina na yung tension ng tensioner. So dahilan po para tumunog pagka bawang andar. Pero pagka medyo tumatagal, so medyo kumikilos din yung langis sa loob, natitirang langis, so nawawala pa naman. Pero pag di po nagapan yung guys, tuloy-tuloy hindi na po mawawala yung ingay nun. Pamalamig man yung makina o mapapainit, hindi na po mawawala. So sa akin guys, kung mapansin nyo, umaandar na itong sa akin guys, o itong makina. So yan, Honda Accord 2014 model. Sa akin guys, ayan guys, mapapansin ko na yun yung andar na tahimik na. So, wala nang ingay guys. So yung tunog guys, kung pakinggan maigi, parang sirang bearing ng tunog bearing. So makaisipin katok. So at least ngayon guys, napakita ko sa inyo kung paano mag troubleshoot ng engine locking sound ng ganitong klaseng makina. So halos para sa naman ito guys ng makina ng Honda Pilot, so V6 engine. Yung tensioner ko po guys, halid lang po ng Honda Pilot na V6 engine. So yun. So natutuwa ng ano ko guys, Honda Accord 2014 model. Nice yung andar. Nakinis pa yung kotse, medyo maingat yung camera nito guys. So sa ngayon guys, at least napag-share ko sa inyo kunting kalaman tungkol sa nitong trouble pagka bawang andar sa malamig, umiingay, at pagka medyo umiingay yung makina or medyo warap na, nawawala naman yung ingay. Ayan. So salamat po guys subscribe niyo yung aking channel, Kiko Mekaniko. At pakapindot na rin po guys yung notification bell na all para anytime po guys na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggawa ng sakyan, ma-updatein po kayo guys or ma-notify. So maraming bagay po ito guys para sa mga kaibigan po natin na mekaniko na gumagawa ng sakyan guard, sa mga nag-aaral ng automotive, sa mga car owners guys, at ever na maka-encounter kayo ng ganyan trouble. So at least magpapanood po yung aking videos or video, magkakaroon po kayo ng idea kung ano po yung problema or dapat gawin. So yun. Okay guys, 100% maayos na po ito. Wala na yung ingay. So tensioner lang ang kanyang belt yung nagkaroon ng problema.
So ngayon guys, hanggang dito lang po mga video at abangan niyo po yung mga susunod na video tungkol sa mga paggagawa ng sakyan. So, gagawin na po ako guys. Medyo maraming gawa. Yun. Okay na ito guys. Maayos na. Honda Accord 2014 model. So, ngayon susunod po guys. Maraming salamat po. God bless.